Quality, ganti. Ito rin. Uy, pare! Ha? Pinagwitan. Oh. Okay. Dapat Kim, manchismisan kayo doon. Nung dala na nila ba, dapat chismis siya lang tampon. Hindi ka ba chismisan? Kuya ay. Hindi ka sa chismis. Ay, tamas bali-bali nung Ken. Uman nung dalanak. Kuya ay. Kinala ko, utang ka. Mansino pa? Aliwata, magkakasisinop niya sa sinop. Yung silpo, manimil ka, ano gabay mo? Kinay! Mansino pa? Siya naman sinop, animal lahat. A few moments later. Anak ko, tiga kumutan. Diba ba sikat, sinop pa? Yung nata na eh, sasalita. Kung pa. Buno ba sikat ka naman sisinop, ano, sulong. Ando ka na anak, ang computer ka. Ay, dadaki pa ang bulag mo. Ay, later na ni may kano mo, tani, agay ko. Dulu to nilapat ha. Ay, gusto kan.